first time kayo makaranas ng ibang putahe na sinasabi nila. Dahil lang sa nasasaktan at nagre-rebelde ako. Para lang kapag sinaktan ako ulit ng partner ko, may maiganti ako sa kanya. Hindi pa ako kagandahan. Most of the time, sinasabi ng partner ko, pangit ako. Hindi rin daw ako kamahal-mahal. Siyempre tao lang, nasaktan, nagrebelde, at nakalimot. Gusto kong patunayan sa kanya na kamahal-mahal ako at hindi ako pangit. So, to cut it short, itong nakilala ko sa isang dating app, niyaya ko na magkita kami. At yung meet up na yon hindi lang basta pagkikita. Kasi umabot kami doon sa ginagawa ng dapat para lang sa mag-asawa. That time, akala ko masarap. Pero hindi pala. Ano? Kung hindi masarap, ano yun? Hindi masarap kasi habang ginagawa niya yun sa akin, ine-explore yung buong katawan ko. Oo, may kiliti. Pero nandun yung pain kasi sa isip ko, sa puso ko, ginagawa ko yun hindi dahil sa mahal ko yung tao eh. Dahil lang sa nasasaktan at nagre-rebelde ako. Para lang kapag sinaktan ako ulit ng partner ko, may maiganti ako sa kanya. Again, tao lang ako eh. And first time kayo makaranas ng ibang putahe na sinasabi nila. And in some point, hindi lang isang round, paulit-ulit. Sinulit ko na para lang maramdaman ko nakamahal-mahal ako kung gusto-gusto ko na hindi ako pangit. Gano'n na kayo katagal ng karelasyon mo nung time na ito? Noong time po na yun, 2 years na kami. 2 years na kayo? Nagsasama na po kami. Opo. Nagsasama na kayo. Okay. So, hindi mo sinabi sa kanya na may ginagawa kang ganito on the side na tumitikim ka ng ibang putahe. O, tapos, anong nangyari? So, ayun. So, every time na nagsasalita na siya ng hindi maganda sa akin, pagkatapos ng pangyayari na yun, nangingiti na lang ako. Hindi na ako nasasaktan. Kasi naisip ko, meron nga pumatol sa akin na mas mayaman pa at mas gwapo pa na lesbian kesa sa kanya. So, hindi ako pangit. Diba? Masarap din ako. Isa lang talaga yung may problema. Doon ko na rin naramdaman na na-fall out of love na ako. Oh, na-fall out of love ka na dito sa partner mo, Abby. Okay, so ngayon, masasabi mo bang single ka or nasa komplikadong relasyon ka? Single and sobrang available. Wala na, love yourself na lang and touch yourself yung pinapractice ko ngayon. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.